Lamanog! Lamanog. Lamanog! Lamanog! Dahon! Yo! Nandito na si Oragon. Ano sa Yan. patito? Gutom ata si Padi-Padi. Nagkakape na. Ayan. Nagutom si Padi-Padi ah. Nam-nam sana. Game! Game! Game. Isda. Ayan yung mga sangkap natin. Ajinomoto. Yan. Mayroong kangkong, gulay, at saka kamatis. At ito yung pampalasa, pampasarap. Yan. Sinigang. Original. Yan, yung mga sangkap natin. Sibuyas sa kabawang. Kaya babaya guys, luluto tayo. Lutuin na natin ngayon para makakain na sila Padi-Padi, si Nanay Yuli, yung lahat ng kanilang pamilya. Yan. Yan guys, abangan natin yung pagluluto natin dito. Pasarapin natin. Ito yung sikreto ng pagpasarap. Sinigang. Oh, di ba? Sinigang. Nanay Yuli, may ano po? Hugasan taman ng kamatis. Tubig. Wait lang. Yan guys, so hugasan natin muna itong kamatis para baka kasi may mga alikabok to. Galing po kasi itong palingki. Okay. Hugasan. Hugasan talang yun eh. Guys, magluluto kami ni Bicolano sa vlog ng sinigang na yellowfin. Oo, sinigang ng yellowfin. Sa with kangkong, yan, kamatis, at lalagyan natin itong sampalok, sinigang sa sampalok original mix, yan. Yan guys, hugasan muna natin tong kamatis. Yan guys, hugas na guys. Yan guys, ubusin na lang natin tong kamatis para mas masarap.
isda, kangkong, kamatis, sibuyas at bawang. At ito yung ano, pampalasa. Ito. Sinigang sa sampalok mix original. Yan guys. At ajinomoto. Yan. Pasasarapin natin to. Mamaya ni ano? Ni padi-padi. Ano? Oh, kiss. No. Come on. Come on. Oh, kiss na, kiss. Yan. Babait pala nila. Ulam na lang yung kulang. Nanay Yuli. Ayan. Ito, anong laman nito? Wala. Ayan, nakapagsaing na si Nanay Yuli. Ulam na lang. Kapag ready na rin yung ulam. Ito na guys. Okay na yung ulam. Tulutuin na lang. So guys, magluto tayo ngayon ng sinigang na yellow pin tuna. Ayan. Kamatis. Pare. Ito tayo. Di na namo. Pero mamaya ilagay natin yung isda. Pare. Pare. Ay, pare.